channel! Kung hindi niyo pa po ako kilala, my name is Rose at nandito kayo sa aking channel na Rose P9. Gumagawa po ako ng beauty vlogs, travel vlogs, lifestyle vlogs para sa inyo mga moms! At ngayon, gagawa tayo ng makeup tutorial with a special guest. Pero, mag-subscribe muna kayo sa channel ko. Subscribe to my channel and hit the notification bell below para naman updated kayo sa mga videos ko. Kasama ko ngayon sa video na to ay si JB. This is JB. JB, magpakilala ka sa mga viewers natin. Hello, Jake Paulers. Yes. Hello, Jake Paulers. Ito po si JB, ang aking bunsong kafatid. Kafatid at kahati sa lahat. Pero siya ang sponsor ko. So, let's go! Nakapag-prep na ako ng aking skin. Wala kami salamin para magulat ako kung anong kalalabasan ng... Anong una mong gagawin? Which foundation? It's Maybelline New York, Superstay. Yes. Anong shade? Anong shade? Hanapin mo yung shade. Sun beige, right? Yeah! 310 Sun Beige. Oy! Okay. Okay. Yung buhok mo! Teka lang kasi, oh. Yung buhok mo! I know! Hindi ko alam to. Ayusin mo yan, ha? Kailangan pantay na pantay. Ginagawa mo yata akong... Bawari, ikaw Sino ba yung mga nagpe-paint na sikat? Ikaw, Bob Ross. Bawari, ikaw si Bob Ross. Huwag mo naman kulayin ng blue tsaka mamaya dagat na ako dito. Ano sumunod? Where's the concealer? Pwede. Aba? Aba, pabidin na pabidin. Beauty vlogger. Ganun din, as in the same. Paano mo ginagawa din? Ganyan din yung mukha niya. Nagmamaganda lang sila. Apology video. Do not sue me. Aray ko Mata ko na yun! I'm sexy and I know it. Pag di bumali si Kapi sa akin. Charot! You set the concealer first before the whole foundation. Tinuruan na kita, baka mamaya pangat ko sa video na to. Oo. Yung makikita Buong ko. nilagyan mo ng concealer, Ano meron dito? Nakuloko ka. Ano ba? Nag-yoyosi ka ba? Ano ba? Nag-yoyosi ka ba? Tapos kikilayan mo ba ako? Yeah! Magkikilay naman tayo. Ang gagamitin mo is ito rin. Tapos, ba? Alam ko kung sa'yo niya. Tumigit ka! Bakit? Hindi ko makita! Pantayin mo yan! Wait. Ano ba ginagawa mo? Pumikit ka lang!
No, you don't. Ayan! Kita mo? Kaya sabi ko sa'yo ah. Eyeliner versus JB! Ang ginagawa na si Ariana Grande. Wala na. Ayoko na nga. Ang pangit. Pabigit ka! Tatawa kasi ako. Di ako marunong. Di ka marunong eh. Alam ko nakakalabas nito. Yung eyebrow brush mo. Ah, magaganon pa. Sa'yo, Galit. Kasi pumangit pa pala. Ang haba. Kala ko okay na eh. Ayusin ko. Thanks sa tagan. Wag na. Abot na sa tega yan! Hindi pa. Nasa itaas lang ng ano mo, ng eyebrow. So, magta-try naman siya mag-lashes. Oh. Ano ba? Maganyan to, maganyan. Ganyan. Okay nga. Hindi at. Wait. Wag ko gano. Ayan, hindi at. Tingin! Maganda na. Maganda na si Isha. Maganda na. Wait, ayusin ko. Ayan. Bakit tumataas? Ayan. Di na. Ayan. Ayan. Di na. Ayan. Ayan. Di na. Ayan. Ayan. Di na. Ayan. Ipan mo muna kasi. Ano inulam mo? Bakit ba? Pareho tayo ng inulam. Napakalapit! Ay! And hindi ko pa po nakikita yung look na ginawa niya kasi wala kami salamin. Hindi ako naglagay ng salamin para masurprise ako. So, akin na yung cellphone. Patingin kung ano yung ginawa mo. Ay, in
ka doon sa kulay ng mata. Wag. I did 3 shades. No, it's 4. Akala ko na perfect mo yung pilik mata. Pucha, umaangat. 3 hindi. So, ito po ang kinalabasan. So, kung nagustuhan niyo tong video na to at kung nagustuhan niyo yung makeup look ko, follow him on IG. Sabihin mo yung IG mo. JB Banzon 2004 and my editing account is AGB Edits. Ayan, XC. follow niyo siya sa IG. Kung gusto niyo siya makita sa YouTube, mag-comment down below kayo. Thank you guys so much for watching this video. Please give it a big thumbs up. If you like this video, share it to your friends, family, or anywhere else in Facebook and everything. Follow me on my Instagram at Rose Banzon, Twitter, Rose Banzon D, Snapchat, Rose Banzon, and my Facebook page, Rose Banzon. Please don't forget to subscribe to my channel, hit the notification bell below para updated kayo sa mga video na ilalabas ko. I also have my fashion blog, www.rosebanzon.com. That's it. Thank you guys so much for watching us for Brother Did My Makeup. Until our next video!